Okay. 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 Kahit i-sentro din na lang dito, bro. Yun. Ayan na. Kasi yun lang. Kaya puti na yun. Ano, walang puting-puti kasi. Maganda sana puting-puti yung kakil. Medyo pink yung konti yung kakil. Kaya sa pa nga pala yun. Ako ba siya yung mga imay-may ng laman? Ah, matanda na kasi, no? Pag nag-inap. Parang masakit. Ari, oh, babalik ka. Ayaw bumalik. Ilang taon na ba kayo ngayon? 67. Ah, 67. Kaya, Konti lang. Kaya, ano, marami tayo. Pwede. Pag nag-inap ako, Pwede din sa loob. sabi siya, maghuhugas ka lang ng pechay eh. Miya-miya, napakaano ka lang. Aray, ay na bumalik. Nakakapagpanty ka pa ba noon, Badje? Di ba? Aray. Alam mo, masabi mo sa kasama mo na 67 eh, talagang ano pa, kumikilos pa. oo, awa ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pupunta sa amin dito eh, tagalabas, 54 years old. Ang itsura eh, parang 73. Huh? Nakaka-bend, yung dati kong bending, nakaka-bend pa ako. Ang wala sa akin yung mga ano. Hindi na nakakapag-bending o nakaka-bending. Nakaka-bending. Ayun. Gawin nyo lagi yun Papakita ko to sa kuya ko. Ho? gawin nyo yun as warm up nyo tuwing umaga. Kasi hanggat nakaka-bend kayo, mahaba buhay ng tao. Wag lang mabangga. Wag lang barilin. Wag lang tagain, ganon. Walang sakitan. Opo, walang sakitan, hindi kasama yun. Ayan. Parang si Sisioli, kaya niya eh. Laking babae niya? Gagawin niya, kayang-kaya. Oo, talaga. Oo. Lagpas pa nga. Eh ako, sabi nga nila, ni ano, paano naman di maabot ni si Elvin, iigsi na mga kamay niya. Mga Yun ang salba, binata. Mga bastos. Di ba yung mga tropang yung choir? Paano di maabot ni si Elvin yan, iigsi naman ang mga kamay niya, aabutin niya. Ikaw naman Hindi rin. kamataas. Ikaw, bahala kayo sa buhay niyo. Naigsi lang daw ang mga braso. Okay. Dapat nga ako, hindi ko maabot dahil maigsi. Dahil ang may braso iksi. ko eh. Oo. Ang haba ng aanuhan nyo eh. Oo. Ng babae. Dahil itong cervical 3. Okay. Lakas, no? Opo. Tayo po tayo. Ayan. Dikit po yung pa. Dikit. Ilagay po. Yan na po. Tapos dikit po. Yan. Tapos baw. Yan lang po. Yan lang. Kasi itong i-adjust ko konektado sa puso tsaka sa lungs. Konektado sa puso. Uy! Ang dami! Sabi ko. Kasi nakakapagpababa ng BP yun. Sige, baba pa. Baba. Yan. Yan. Oo, nakakababa ng BP yan. Kaya yung
ano. Nakakapuan nito. Kaya kami nakain. Kaya wala, magkakatyan nga kayo. Wala, itong ano dito sa Bed! pantry. Tapos na ako. Pagka nandito sa pantry, kailangan pa mo na. Iba nang tumuli kami. Ganyan ba? Yung dalawa sila nagrasa. Garap kayo, garap. Binigay na namin yung dalawa na. Dadaki na salamin mo. Ah, sige lang po. Mataas na ba graduate ako? Ayaw mo na ito na iya. Nako. Dapat kahit once a week punta kayo dito hanggang sa makakaramdam kayo ng ginhawa. Malaking bagay na po yun. Brad Sherwin, i-extend ko na dito hanggang dito yung sinabi mo ha. Opo. I-extend ko na dito. Once a week ha. Once a week. Para mabalanse eh. Total, ang gawain nyo naman, katawan nyo eh, gawain sa lokal naman eh. Napapadalas ng ano. May kumakain ako magkakagalaw. Nahanap na nga nila eh. Si Revi eh. Kasi yung mga ano niya doon eh. Ibili. Naiwan eh. Dalawa naman na yun. Punta lang ako ni Elchin, dalawa naman wala. Nasa Rosario siya. Ito ano ba yan? Ang na-business ka kayo, akala mo na. Nakikiro ka Oo. kaya iba yung Kasi background. nagpunta ako sa ano nakaraan sa Rosario, di ba nag-shoot kami. Sabi ko kay si Revi, nandun si Revi. Oh, ako, pinangalanan na namin yung mga naiwan mo doon. Nagparty-party na namin. Eh, may ibig pala si Dance. Sabi niya, Si Dance magnalaman. sabi niya, oh, hindi ko pinamimigay yan. Sabi, si ano ba, si Bradenyo? Sabi, kailan po pwede? Yung para maayos na lang. Madalangan din mga Ito, laman. hiningi siya kay Sarina. Magaganda. Pinigyan pa si Kada lipat pala niya, sabay yun. Kasama yun. Kasama yun. Kasama yung mga, ano siya, Kami na kumpleto yung mga yun. Nag-video nga doon eh. Ba't hindi pa kayo mabuti? Hindi po kayo maigi. Kumusta kaya ang mga halaman ko? Sabi niya. bawas na. May sinabi sa Ba't may sabi niya, ay naku, sabi niya, huwag naman. Piligang yata ni The Dennis. Sige po, upo tayo. Harap ko kayo. Yan yan. Wala yung kausap namin. Papadala ko yan sa kapatid ko. Yung alin po. Yung video niya. Yung sinasabi ko sa inyo. Apo. Para yung mga ugat niyang tulog. Kasi pag sabi ko sa kanya, Kuya Boy, pagkasakay na lang na dinalaw sa'yo, alam mo lahat ng ugat mo magigising. Iba pa no? Yun ang kailangan mo. Pero nandito sa loob. Kailangan nakapili pa rin. Eh di matagal na po siya, ganun lang po. Yun, nabasa ko pa nga sa inyo yung frozen shoulder. Opo, opo. Yung mga frozen yun, palagi ko si Kuya Boy ko yun, yung mga frozen eh. Kaya sabi ko kung sakasakali sa session yung matagal. Sabi ko pwede sa amin tumira, kaya lang kailangan yung alalay, dahil nga ako naman ang mahirapan. Opo. Eh, dala. Sa pag-ihinon, sa pagdumi, sa... Nakapampers nga ako. Hindi, yun ang noong nakaraan kasi Mahirap din mag-alaga ng ano, sa bahay, nang may sakit. Naranasan ko yun sa tatay ko. Sa tatay ko. Bago mamatay ang tatay ko eh. Pag pinanal, namatay malinis. Ibig sabihin, walang sugar na mataas. Di ba yun ang nakakapagpatay, no? Saka lagi kong nilalagyan ng petroleum jelly. Matagal ng tatay ko naging bedridden, Brad. Opo, yun nga. Mahirap mag-alaga ng bedridden. Mahirap. Nung nakaraan po, na-video natin. Habang kasi ngayon, wala nga kasi yung Agenda na wala nila. yung Hindi pa nga po. Marami pa pong ayusin.
Oo nga, pero at Mahigpit least, daw at hindi Ano lang po, hindi wala na pong papalayas. Nakatest lang daw ang pwede humarap dun sa mga kaya maglaro ang mga bata sa banyo, hindi na lang laruan, baka malandag sa hindi rin pwede daw. wow. Opo. Mahirap maghanap ng magsusundo. Yan, masarap yung broche. Sa puso po ito. Ang dami yan, tama-tama sa kanya. Oh, Parang kututunan yun daw. hindi ko yun, ang dami na. Dami, no? Sa ano yan? Sa bronchi ng lungs tsaka ng ano, Dami. yung nodes ng puso. Yun ang mag-ano. Palagay ko, hindi ka na magpaparating niya. Lakad-lakad niyo muna. Suntok-suntok mo sa hangin. Tapos BP ulit, check natin. Ano gaganyan? Hindi na plumber. Ma, may tama. Hindi na plumber.